Okay class, let's talk about defense mechanism. So what is defense mechanism? Defense mechanisms are used to protect ourselves from anxiety. The question is, bakit may anxiety? So according to Sigmund Freud, all of us have a sexual and aggressive instinct. So meron tayong mga instinct. At itong mga instinct na ito ay may kanya-kanyang pangangailangan na kinakailangan nating i-satisfy. At itong mga pangangailangan na to, yung mga needs, usually ito ay nanggagaling kay id. Kung maalala nyo kung ano ibig sabihin ni id. Pero dahil kay superego, hindi ito basta-basta nangyayari. Kahit may pangangailangan kay id, si id, hindi ito basta-basta nangyayari dahil kay superego. At dito nagsisimula ang anxiety. In order to protect us from anxiety, we use defense mechanisms. Ano-ano ba ang defense mechanism? So dapat nating malaman kung ano-ano sila. The first one is repression. Repression is repressing unpleasant memories. So pag sinabi nating unpleasant memories, ito yung mga traumatic experiences, lalong-lalo na nung ating childhood. At lahat ng ito, ay napupunta sa ating unconscious. Repression also is the mother of all defense mechanism according to Sigmund Freud. So sinasabi nga rito, what you don't know won't hurt you. Kung hindi mo alam, hindi ka na masasaktan. Basically, that is repression. Dahil lahat ng masasakit na bagay, lahat ng masasakit na sitwasyon, experiences, ay nailagay na natin sa ating unconscious. Repression. Next, sublimation. So sublimation is substituting negative impulse to a socially acceptable reason or behavior. We are expressing actually a sexual or aggressive urges in a socially acceptable way. Yan, pwede rin natin sabihin ganon. Ano bang magandang example dito sa sublimation? Like for example, gamitin natin si sexual desire. So, kung mataas ang iyong sexual desire, so magsasublimate tayo sa pagiging artist, nude artist. So, yung pagiging nude artist, masasabi natin na hindi ito kasalanan, ito ay isang uri ng art. So, yung sexual desire natin, kung hindi ito na-sublimate, hindi siya magiging katanggap-tanggap. Pwede bang maghubad ka lang? Pwede bang gawin mo ang iyong sexual desire anytime? So, hindi siya katanggap-tanggap socially. So, ang sublimation is substituting that negative impulse into a socially acceptable reason. Okay? Yun, yung example natin, mataas ang sexual desire mo, pero i-convert natin siya, ikaw, for example, sa pagiging nude artist. So ngayon, ang nude artist, masasabi natin na tanggap ng lipunan kasi sinasabi natin na isa siyang uri ng art. Next is displacement. Displacement is substituting negative impulse to another person. Actually, parang ganito lang din yan. It's a redirection. Inire-redirect natin ang ating emotion from a person, object, or animal na sa tingin natin hindi makakalaban sa atin. A lower status. For example, pinagalitan ka ng tatay mo, pero dahil hindi mo kayang awayin o makipag-away sa iyong tatay, sinigawan mo yung kapatid mong bata. So iniredirect natin ang ating emotion doon sa lower status, yung kapatid mong bata. Pero nagagalit ka sa tatay mo, pero hindi ka makalaban, kaya doon ka sa kapatid mong bata.
nag-displace, no? Ini-redirect ang iyong anger, for example, na hindi mo maibigay sa tatay mo, so ibinigay mo doon sa kapatid mo maliit. Pwede rin, no? Sa object, no? Hindi mo magawang awayin, labanan yung tatay mo, so paglabas mo ng bahay, nakita mo yung isang upuan, inihagis mo, no? It's a form of displacement. Sa animal naman pwede rin, no? Dahil hindi ka makalaban kay tatay mo, paglabas mo ng bahay ninyo, nakita mo yung aso, binato mo yung aso. It's a form of displacement. So it's basically, we are redirecting our emotion to a person who is a lower status, no? An object, and animals. Next, ano pa ba yung mga defense mechanism? So denial, no? Denial for the person, the fact does not exist even it does. No? Ito sa palagay ko mas madali nyo nang maintindihan, ano? No? Ito yung nire-refuse natin, yung katotohanan. Lalong-lalo na pagka ang katotohanan na ito ay masakit na nangyari sa realidad, no? We are refusing to accept painful reality. Sabi nga, truth hurts. Ito yon. Like for example, merong nawala sa pamilya mo. Sasabihin mo, hindi totoo yan. Hindi totoo yan. So, you're joking, no? Yung mga ganyan, isang uri ng denial. Alam natin in reality nangyari siya, pero we tend to refuse, no? Or to accept. We tend to refuse to accept that painful reality. The next one is reaction formation. Reaction formation is concealing a real motive by expressing the opposite. Ano ibig sabihin nito? Gamitin natin sa example, no? You're concealing your real motive at itinatago mo ang iyong tunay na nararamdaman, for example, by expressing the opposite. Parang the more you hate, the more you love. No? Yan. Kunwari, ayaw mo pero gustong-gusto mo naman, that is a reaction formation. Iba yung pinapakita natin doon sa tunay nating nararamdaman. Another example ay, like for example, ikaw ay homophobic. Yan. So, ang homophobic daw, sinasabi rito sa reaction formation, galit ka sa mga taong member ng LGBT because you are denying that you are also a part of LGBT. But still, you are still denying the fact that you are. Pwede rin na palasimba ka, you're religious, dahil you're concealing your high libido. That is a reaction formation. We are concealing our real motive by expressing the opposite. Next is projection. Projection naman is attributing negative impulses to another person. Parang transferring, no? Transferring unacceptable thoughts to others. For example, ito, classic example nito ay gagamit tayo ng isang tao para sabihin natin na siya yung totoo o siya yung may thoughts na gano'n. Like for example, yung kaibigan mo, ituturo mo na, siguro may crush ka kay ano. Siguro crush mo siya, no? Di ba crush mo siya? Pero ang totoo, ikaw ang mayroong nararamdaman doon sa tao na yon. O pwede rin napaka-green-minded mo. Yan, mga example na ganyan is a form of projection. Pero yung totoo, ikaw yung green-minded. Next is rationalization. Rationalization is a form of excuses. So marami tayong klase ng rationalization, ano? Although nabigyan ko kayo ng dalawa, meron pa, no? Marami pang klase ng excuses, no? Isa rito is sour graping, no? Ang tawag dito ay sour graping, and you pretend to dislike what you really like, no?
Pag ginagamit natin ng rationalization, we are just justifying, no, a regretful behavior or an event. So pag ginamit natin ang rationalization na sour graping, parang gumagamit tayo ng negative justification to an event or behavior that is already negative. Pero ang totoo, gusto mo kasi yon, pero ginagamit mong excuse. Yung nangyaring negative, magra-rationalize ka para magmukha rin siyang negative. No? For example, nililigawan mo, tapos binasted ka. Ang sasabihin mo ay, okay lang. Okay lang na binasted niya ako. Hindi naman siya kagandahan. That is sour graping. Next one is sweet lemoning. Ito naman yung kabaligtaran ni sour graping. You pretend to like what you really dislike. Tumitingin naman tayo sa brighter side dito. Yung kanina sa negative side, dito naman sa brighter side. Like for example, binasted ka. Yan, ginamit natin yung binasted ka. Pero sasabihin mo, okay lang. Masaya naman na maging single. Sanay naman ako maging single. Matagal na ako naging single. Yeah. So that is sweet lemoning. Actually, meron pang iba, no? Like for example, intellectualization, philosophizing, isolation, ay mga uri rin ng rationalization. The next one is compensation. Ano naman ang compensation? So, ang compensation is engaging to a substitute behavior to cover up your failure in one area. No? Parang turning our kakulangan, no? Para maitago natin yung ating failure sa particular area na yun. For example, wala kang atensyon, wala kang ibinibigay na atensyon sa mga anak mo, but you're giving them shower them with material things. Yan. We try to compensate, no? Because we are failure as a parent by giving them attentions, bonding, for example, binibigyan na lang natin sila ng material things. Pwede rin ang compensation na dahil hindi ka magaling sa sports, we compensate it sa ating pagsusulat. So magaling naman tayo magsulat. Binuhos natin ang ating time mag-excel sa pagsusulat, no? Or sa academics, no? That is a compensation. Next is regression. So regression is going back to the earlier stage of development. So pag sinabi natin earlier stage, going back, and this is a defense mechanism, it is actually hinahanap natin what is the safest time sa ating buhay, ano yung masaya. So ito yung childhood natin, no? Nagre-regress tayo dun sa earlier stage ng ating development. Ito yung childhood, no? Bumabalik tayo dun sa ating pagkabata. So pag nararanasan natin yung mga anxiety, problema, stress, we tend to regress, no? Ano na yung mga example ng regression na ginagawa natin until today? Like for example, crying, no? Tantrums. Kahit matanda tayo, nagtatantrums tayo. Silent treatment. Yan. It's a form of regression. Bumabalik tayo doon sa mga pagkabata. Even pag na-stress tayo, naglalaro tayo ng mobile game, ML, COD, yan yung mga bago-bago, no? Lalo kayong mga kabataan, alam niyo itong mga laro na yon. So, that is a regression. The next one is identification. Ano naman ang identification? So, ang identification naman is assimilates an aspect, property, or attribute of the other and is transformed wholly or partially, no? We identify, no? Assimilate, sabi niya, an aspect. Ano ba example dito? So, tingnan nyo rito sa phrase na to. If you can't beat them, join them, no? So,
ina-associate natin ang sarili natin doon sa mga tao na gusto natin yung mga trait nila, personality nila. So kaya nga, if you can't beat them, join them. No? So, like for example, kung gusto mong magmukhang matalino, sumama ka doon sa mga kaklase mong matatalino. No? Kung gusto mo naman na maging magmukhang sporty, sumama ka doon sa mga player. Yan. We identify, we assimilate. No? We learn from them. Next. Undoing. So pag sinabi naman nating undoing, we tries to undo an unhealthy, destructive, or otherwise threatening thought or action by engaging in a contrary behavior. So, mas madaling intindihin to, nagta-type ka, no? Nagkamali ka, i-control Z mo lang. No? Or i-undo mo. Meron tayo din sa Microsoft, no? So, undo. Canceling out, yung ating mga nagawang pangit ay ginagawa nating i-undo natin yun by doing some good things. No? For example, for example, nahuli ka ng girlfriend mo na may ka-chat ng iba. So, bibili ka ng bulaklak pag uwi mo. Yan. O kaya man, yayayain mo siya mag-date. Or, ibibili mo siya ng gusto niyang cellphone. So, it's undoing. Pinapalitan natin yung mga unhealthy behavior, destructive behavior, for example, threatening, by doing some good things. That is undoing. So, that is the defense mechanism according to Sigmund Freud.